For today's video nga ay kumain kami sa Oragon Pares na matatagpuan lamang dito sa Daet Camarines Norte. Nabalitaan kasi namin na sa halagang 120 pesos and meron ka ng only sabaw, only rice, at only soft drinks. Kaya naman patatagalin pa ba natin to? Tara na at umpisahan na natin magchibugan. Dalawa lang naman ang in-order namin nitong sa asawa ko ay lechon kawali pares. At ito namang sa akin ay pares overload. Medyo na-disappoint lang nga ako guys kasi ang nakalagay doon is merong chicharong bulaklak kaso ang binigay lang sa amin is yung chicharon na nasa plastic na nakapa. So yun pa naman yung habol ko sana yung chicharong bulaklak kaso walang available. So ayun, kain na tayo. Eto nga pala guys na in-order ko na pares overload is meron siyang konsisya ng beef pares. So meron siyang baka tapos yung lechon kawali. At saka yung chicharong bulaklak na. Kaso nga is, na-disappoint ako kasi wala nga ng chicharong bulaklak. Ang binigay lang sa amin is yung chicharon na naka-plastic. 200 pesos nga pala guys, yung pares overload. Hindi ko sa inyo nabanggit kanina yung presyo. At eto na nga. Inumpisahan na natin ang unang subo at sarap na sarap naman yung mister ko. Approve naman sa kanyang panlasa. Hapon nga pala kami guys pumunta kasi ang sabi sa amin is marami daw dito tao lagi. Saktong-sakto naman pagpunta namin wala masyadong kumakain. Kasi nga hapon pa lang siya. Siguro kapag gabi na at dinner time na nagdadagsaan yung mga tao. At yung area naman niya is maaliwalas. Okay naman, merong mga parking space para sa mga sasakyan dyan. Medyo malangaw lang dun sa nakuha naming pwesto. Pero okay lang. Masarap naman yung foods. Merong chili oil na mga ganyan, mga condiments. And may garlic. At saka syempre, dun tayo sa only soft drinks talaga. The best. Kaya ayan guys, samahan nyo na muna akong magmukbang ng ating pares. Let's go! Guys, tapos na kaming kumain. Kitang-kita niya man naka-anim na soft drinks kami. Di ba mahina pa kami sa mga ali? Hindi kami pwedeng isabak sa ali. Mahina kami kumain. So ayan, hindi ko naubos yung overload ko kaya ibinalot ko. Hindi ko rin naubos yung pangalawang kanin.